Ingiro at Atea Pepeo. At kera at inuli. Pamangasa iba't kimay pabalita at pangkang San Juan. Ligaya kera o gini. Isakarias ang tatanang Juan. Bigat mo niya ang ibang Espiritu at tanang salita. Mipuli ang iginuning Diyos ni Israel. Inagana ng kasuman ni Kayan Palen at imaman nila. Niyalang tamang kaya kung ito ay bayang kalapagditas, ay iba't ilahin ang gabi na kayang kalasuy. Iti malapad na ng pehako, ikamagatan na ibanal ng propeta. Iniligtas na katamo karikiratang kasana, at irigamat ka, digsag ng pasama kay katamo. Pehako na naman ipakit sa lunos, karipipong ko ng tama, at karakaning padala ng kasulwa. Yan ay pangako sa panaharahan at ipong na tao. Hiniligtas na katamo, karikiratang kasana, manitimawatan ng makasang patay, bago maging maglaltang mo at maging matulit ang paninambana kinsa lang ang dola ng Vietnam. Ika na kung mayabos ng propeta ang nagkakaskatasa ng Diyos. Dapat makunang ikiro balik sa diyawin kalanan. At ito na yung palit ikala ng kaligtasan. Ipapalawo na yung kasalanan. Ang Diyos tamo tunay mapaglulos at malalakad. Imula din kaligtasan ipastan ni katamo at iba't ibang mo sa nagkakaling at suging karuntuhan at kailangan sumilino ni kamatayan at itong katamo ibalana ng kapalapan. Kapagkat, di may pabalita niya ang mong kaligtasan. Papuri at kaya tao at Kristo. Iba mo kong kapampangan, kabalikan tao kung biyasang magdalang imanan, para po ay kumang kapampangan magalit na, biyasa na pumangyar mo. Alam kong ikit kapampangan na miniglas pa, ipantaro na po bertiya, may magigilapos na po o siya, medyo masagway kung makakiting mata kaya bagay. Pero, pakanin ba, narapunin Tagalog, kayo mga kapampangan, napakapawan nyo, pero wala naman ang doon sa inyo. Siguro kami kita kong ibaglas. Kanya siguro po i-involve po alos may mutala ng pampanggap. Uling bago na po mga pang kaimanan. Uling pa po, basta malan. Basta rinwal ka, dapat makaterno. Uling ba rin katama po, imanan ka, magdala yung katama para tao. At may mga, katerno tama mga po yung lugar at edukasyon. Halimbawa, tinawag ka mo kayo kasali ka pong lalaki. Karaniwan po susunod ka mo din lalaki kayo kasali marunong na Tagalog. Alam kong ikipang kapampangan na ingay pong panlalo na sa pantalon, maunyan. Diba pakarami ka susyo? Marami kayo ito sa teslado mo ito forma mo. So kaya lang po, yung pantalon mo, slack siya. Makabalat ka pong sapatos, at kayo pagdating ka po, yes. So, pagkaya yan ang susunod mo. At pagdating mo kasi. At kay pamanin ba, man naman po siguro, huwag ang sisimba ka. Dapat po po, balik ang susunod mo. Mag-short ka po waring pa po yan, sisimba ka. O kaya itang alalanin, pag i-flip at o ito pa mo po sa kayo mga karina. Kipalan niya po. So, ito po babagi. Alala kung mag-spaghetti ka, mag-atsuk ka, sisimba ka. Huwag ako pagkalan na, maring ka ba? So, yung ko po dala ka na sa last year, pamilyar. Kaya ko sa tarika, pati kong dress ko kipa ng iba, medyo na ito sa kipa. Huwag ako makaring lalaki ko kayo makasyon na, pero kung makaliwangan, padala-dala ito ko sa balan, at narinig-inis. Nung po yung babae makasilibles yun, tinggal lang na po din na kaya malaban para ito po makikita. Okay? So, i-mother po po, may ipag-login na yung sa tarika. Imbal, wag kaya mo ulit po makasyon po mo. Kung ano yung masusok, simbahan na ako. Ano po po ninyo? Magkilapang mo yung gulot mo. O na yung kung ipaliyang DC, isa na po sa PC mo. May kailangan po mong pakingarap. Ay, na kumakanya
pamilya kung bakit ito makita mo nga. So, of course, yung pong nakabagay nga ng lugar at inovasyon. Okay? Hanggang kung kayo paman, ikaw kung makapalan kayo paman. Eh kung basta-basta, iimpaman ng tamo ka ating katerno. Halimbawa po, nagluto ka pong sa bubalato, nanong-terno na. Perito ka siya. Pero kung rin pag-alot, bakit minitero ka ng balato? Vaccine. Hindi ako na-imagine na binabula ng balato, ang bulan nito vaccine. So, kaya tayo kung espiritu na ito siya, ikaterno na. Agad ko yung tintinan, medyo masaya tao. May nakita kayo kung ngayong kamuliksyon, itintilbe ko kini tabiho o kaya puro. Simple na ako yun Kaya kung hindi-iguro po ang Panginoon, ano kung tuwa tayo mo itintilbe, ningnan sa karinig ko. O kaya po ito yung masin. Okay? So, kung itinilbe ako kung puto ako na tinta, dapat rin na yung partner, puto makitig. Nung sampurado, tuyo, nakuha na yung kapartner nito. So, hindi yung kapartner yung pangkat, basta-basta pangkat, dapat ating rabi, makarami, makasawag. So, ngayon po ay tayo yung si Corneli, bukas-bukas po na. Itas naman po kapag ito may nasa itong 9 days. 9 days po. Medyo matagal na rin. Kasi sa 9 days. Sa din na po din magawa yung nailumis, and it will come to. So, mag-miss ka po ka na, ipagaling na ito. Conforme po kayo gusto. Okay? Conforme po kayo gusto. So, ngayon po, ikutan ka mo ngayon, lalo po makaterpo kay Pasko. Eh, kung ba nyo naman? Eh, kung manyaman, kakalamaman. Eh, ang inando, eh, kakalamaman. Imakaterpo po kay Pasko, ay baka po rin, ngayon is kami sacrifice. Yan rin po yung puso ni Gayo at konting kabulian na ita po yung kaparis, ita po yung makatuma, ita po yung kaparehan natin yung Pasko. After 9 days, in case of foundation, in sacrifice, dapat po din po may bayo din kita. Kasi naman ako may bayo. Binagay siya na yung Pasko 2013, anak, hindi mo anak, at may uyat ka, may pagkakam wala, yan naman. So dapat, ating po may bayo dito. Ika-ikaterno na po yung Pasko. Okay? Gagawin tayo, gumamit tayo pong patrol. Modelo. Dito po may sawa sa Zacarias ng Realizer. Hindi mo na po kayo kung hanggang pati nga po mo, ay po kung salita. Wala po po yan, pati nga po na yung pamagsalita. Sibo ka nila po. Siguro po mag-igal ka ay makasakit para ramay ng pamagsalita. Imagine niyo po in Zacarias, 9 months siya po may magsalita. Bala ko yung dilalang necessary bigla yung mga magsalita. Within that 9 months, siguro po sa Zacarias na ito may nagawa na, may unang ikayapan at nagkaka-hindi mo kayo. David na ng Nervis, malabat ng palo. Bago na po sa Zacarias, imposibleng ano, pero kaya po nila po pagkasa. Kaya po titignan yung pamahatin. Din lang po yung oras na ng Diyos, pero naman ay sa Zacarias, ibigyan na po kaya ako, may po niyang regalo, ang ibayang invierno at ibayang Israel. Saan po ikaw mo naman kanina? Minsan na po may narinig siguro ang pwede, at bukas-bukas ko na. Sana kaya matala po big 9 days naman may nahilig sinati. Iwari po na yung makanyan, halos po rin alawas mo kayo, at ilang po susundan kay TV, no? May Honesto, may Dr. Billy, may natas po, no? May pala, Dr. Billy Biyahe, kikilig na pang mga ng pag-walking. May iba po kaya rin ako Dr. Billy, please, Maria Mercedes. May sakripisyo ko pa po, may po pa po na nag-betili. May nahinig po pa po. Ipagkata niya, benta po po ngayon, iba nila po rin ang mga tingnan. Sa ating pamanahinig, kapag ang makadam tayo, mga pumili, at pamananggat ikatapana, sa po niya katagyan, ikinatang kasilpan niya. Kami pa po din sa
talagang kung kaya mo gugulot dito sa pagkakita. Kaya tayo kapatid. Kaya tayo tutok ng manadig. Kaya tayo tutok ng manadig kaya. Data mo rin yung panawin ng Kristo kumainit. Ang nakalang ito si Kuya. Pwede rin pagkarot din dito. Yung kapat ko kung kaya. Papakinggan ko na at imuhan mo. So ito mo ko na dapat tamang manatili at hindi mayo ang mga termo ni Pasko. Sana may biyan matagap, matikit, ikiratawang kasalipang kayanan. Kedua, Raya tayo po yung Maria ng Pag-Isip. At iba po kanya-kanyang plano, kikita, kapwa may kusip. Kaya may hindi pa na inamugin na marino kaya, tatakot lang. Pero mas minilang kami sa pagkayanan, may kusip ng dependino, at inaging ka pa rin, alangan lang kamayaman ni Usulat tulad, at niyan mga tulad na rinaliwag natin. So kung sakali po ini, ating po kung panilang may pamilya lang, ay hindi ko ay pupupay na lang ang panilang mo. Ay po matitibay. Ay po na ikamay ang mga niliting puso at inanakit. Yet to let go of these feelings. Negative tendencies na natin ito. At kalupan sa Jose, dalawa po ibigay, upat ay ipupalusigan ng mga pamilya. Ang ganay mo yung hijab, malahit. Hindi na ikulit po, ang kayapan at pinakaling ilo, ulit para kaya mas masandi, hindi ang klaro kaysa akin. Katlo, kayo pa masaling Diyos, incluso tama po sana, pagyasa yung mga gusto. In Diyos po na kung gulong ko dyan ay po kakabit, love that gives. Bugod ang aming, lugod ay kakabit. Kanya incluso ni katawang tao, pinipintin ng sarili, bago na akong inanap yung garabahan, yan naman, Jesus, may takong krus. Ginawa na ito para ibigyan ang pag-igaligtas ng tao. Sana po inipas mo. Meron ka rin, ibayan mo naman sana, ikaw puso na mong diyasang kami, diyasang kakakil, mag-share, tapos na wali ka pa rin ang kami. Hindi mo man yan kung sa regalo, at inalo, pwede kong itatang ating parokya. So, bago ka po rin ang ating parokya, ilang po rin majority, no? Tinginatawang kong alis. At bago ka po pa rin na, kailangan po kariyan. So, muli kong bakasyon na po niya natin, kailangan po i-organize na forma at yun yung formation. Kaya kung December 29 and 30, kaya yung iba ng farm, kaya yung matalo. So, mag-overnight na po. At yun yung age limit, 15 paras. So, sabi ko po ba na paragay. So, ito pong budget, proposal ko ng 25,000 pesos niya. Kaya rin po yung pamilya po, ipigilas, ang ginagawa po karikala para pang-support na po, training kayo na po na youth camp ang magaganap din December. So, di naman pong support at good training na nagtama people. Kapag ka, sana hindi po mayari po yung pasungay niya. Sana po may in-love na po na Jesus. Sana po minsintata mo ka Jesus. Kung po yung tao mansin tayo, inspired mo. Paano yung kumahin? Paano yung makatiman? Paano yung ganado? Hindi sa magmusik. Dati magmandiyo, ganyan ang mandiyo niya. Magpapagdulir, makasaniya, mag-lipstick niya. Paano yung makatiman kinawag? At iba't paano yung kumabatay ni cellphone na? May kaya yung makapaman. May kaya yung kikimit yan. May kakawaman. At may kaya po nung sinabi, uy, ba't po ipalsin ka nakakit niya nakakit? Kasabi niya nakasabi. Gawin na po niya nakakit. Kapitan ng bili, kung napansin tayo, makataragay mo na kikimit yan. Bakit niya bumasa na eh? Walang matutod eh. Why? Because you want to be always with. Muli mo, kaya din kakabit niya nakakit. Sabi niya kasabi, kung napansin tayo. Saan ba kayo mo naman pagkakataw? Saan po yung pamagpapilataw kung yung pasumay pag minsin-tata mo tingin? At kung minsin-tata mo kaya, manipunta mo kung gano'n, baka kaya ka mo. Baka kasabi tayo, pagtandapan tayo, at ikaw po maligari na yung sisimba ka. Sana gaman sa rin mo po rin sa atin, because may kutagit nito. At minsin-tata mo yung Pasko. Ikatapan niya, pakiramdaman niya, yung kung agad tuloy. Sebab kami kan boleh kan ada dasar ilmu